sa malapit sa pagputok ko yun. Hindi nakita rin yung pinaka-trend niya. Kita rin dati yung trend niya. Wala nga ako. Yun lang dito ako. Pero ngayon ulit. Wala. Wala tayo indikator. Nakita namin yan eh. Kaya nga, nakita pa, mausap pala. Wala mang yan. Eh, napalig na yung gusto na. Mausap pa. Layo na tayo. Oo na. Wala sa atin yun. Kaya naman sila. Pinaliligan. Doon maganda yung pwesto eh. Ibang ano, isa may kainan doon. Mas medyo malapit na sa ano talaga. Dito lang, kaysa may magkalampas pa ng monte, yung mga kainan doon. Ito sa ano, sa baba. Napakalapit din. Oo, doon. Oo nga, pagbabag ka sa Talisay. Napakalapit. Hindi, meron pa rito yung daan. Sa Saway kasi doon. Yung malapit-lapit na Malapit dyan. na po dyan, yung dito sa Ibares, Rizal. Katagal. Doon kasi may pwesto. Dito sa Sumay na yung pwesto. Wala pa yun, yung mga pinuran pa, wala pa yun. Pero ngayon, wala na, kapuro na, may mga pahay dyan. Ito nga, Oo. kahapon, ay, 30 na yun. Ay, namahamlan, ay, wala na. Yung kapuro yun. Kasi parang kung ganyan lang ang tao siguro na bibili, mga kalahati na yung tao niya. Ayan, laki na dito sa Pilipinas natin. At yan. Kailangan yun. Oo, iabot yan. Diyan lang talaga. Pero patay lang sa mga kaya hinahangin eh. Kaso Oo, sige. Makikita mo, pagpapag sa
Rambo-rambo, talaga.